serbisyong sentrong fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso. At puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Sentrong fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan ating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Sentrong fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isama ang buong pamilya sa paglalakbay. Sentrong fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel, sa Sentrong fuel may serbisyong hindi pumapalya. Si Ma'am Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sen Panyawan Coffee Mix. Before po, nahihirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpupo. Constipated ka ba dati mo? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Seed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sen Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sen Marketing. Mayroon ka bang problema sa pag-ibig, pamilya, kaibigan, o mga kwentong nais ibahagi? Halina't sumulat at ating sariwain ang mga matatamis at pait na kwento ng buhay. At the end of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find its Pag-usapan natin on air sa radyo at sama-sama nating bigyan ng payo at solusyon dito sa LNU. Love Notes Unlimited. Handog sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Magbabalik tanaw sa mga kwento mula Lunes hanggang Sabado, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon sa 1161 kHz AM band at mapapanood din ng live sa Facebook. LNU Love Notes Unlimited. and it has a story without any. Magandang hapon Pilipinas, isang maaksyong hapon Pangasinan at Dagupan. Araw po ngayon ng Miyerkules mga kaaksyon. O yan na, sige na. Araw po ngayon ng Miyerkules, August 26, 2026. Sumasa inyo na po ang programang Love Notes Unlimited mga kaaksyon. Dito po yan sa Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo na po ang inyo pong lingkod. Ako po ito si Action Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alam niyo mga ka-aksyon, napakaganda ng araw. Wow, nakangiti si Action Angel. Sabi nga nila mga ka-aksyon mas maganda raw kapag nakangiti, di ba? Mas maaliwalas yung mukha. Alam nyo yun, parang ang gaan-gaan ng buhay, di ba? Kahit ang dami mong dinadalang problema. Pero wala pa akong problema. Di ba? Bukod sa kapatid ko, wow. Di ba? Mas maganda kapag nakangiti, mga ka-aksyon. Kaya ano man ang yung pinagdadaanan sa mga oras na ito, masaya ka man, malungkot, umiiyak, sinaktan, iniwan, pasok ka dito sa ating programa, di ba?
Pag-usapan natin mga ka-aksyon, usaping pag-ibig, dito po yan sa programang Love Notes Unlimited. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, pwede nyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon, yes na yes, sa amin pong Facebook Live. Live live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Samahan po ninyo ako mga ka-aksyon. Pag-usapan po natin ng mga buhay-buhay. Pag-usapan po natin ng mga kwento ng mga ka-aksyon po natin hanggang 2:00 po ng hapon. At kamusta po kayo mga ka-aksyon? Kamusta po ang araw po ninyo? Kamusta po ang life? Diba? Parang life is not lifing. Wow! Diba? Pero okay lang, diba? Sana nasa maayos po kayong kalagayan. Sa lahat po ng mga ka-aksyon po natin via airwaves na nakikinig sa ating Facebook Live. Pwede kayong mag-comment dyan mga ka-aksyon para makita natin sino yung mga nanonood. Kasi hindi ko nakikita Meron tayong 6,000 viewers. Yung mga early bird, di ba? Yung mga first honor. Ang nakikita ko dito, si Nanay Vivian Ulate is watching, sabi niya. Pero the rest, mga ka-aksyon, hindi ko na po nakikita. So, pwede kayong mag-comment dyan para makita natin sino-sino yung mga nanonood. At syempre, malay nyo, di ba? Mabati. Uy, binabati naman talaga. Pag-usapan natin mga ka-aksyon, usaping pag-ibig. Ito may gusto lang po akong i-share sa inyo. Lalong-lalo na sa mga kabataan. O di kaya naman kapag nafe-feel nyo po mga ka-aksyon na kumbaga parang napag-iiwanan na kayo, ganyan. Di ba? Alam niyo po ba mga ka-aksyon, may tinatawag po silang traffic light theory mga ka-aksyon. Ibig sabihin yan, minsan daw mga ka-aksyon feeling natin. Parang, for example, di ba? May mga nasa circle of friends tayo, may mga kaibigan tayo, mga ka-aksyon. Halos lahat sa kanila nagpakasal na, may anak na, mga ka-aksyon. Or di kaya naman, isang tao, kilala natin, nakabili ng bahay, na-promote na siya sa work, di kaya naman nag-start na siya ng business, and ikaw naman, you're still trying to figure out what to do next, di ba? I know, maraming mga kabataan, mga ka-aksyon, or hindi man kabataan, maraming mga taong nakakaranas ng ganito, feeling nila parang napag-iwanan na sila, di ba? Walang nangyayari sa buhay nila, mga ka-aksyon. Pero, sabi nga nila, napakadaling isipin na parang gano'n na pag-iiwanan na tayo. Pero alam nyo ba mga ka-aksyon na yung buhay pala natin, hindi gano'n. Hindi pala gano'n mga ka-aksyon. No? Kasi alam nyo, maraming mga tao na lagi nilang kinukumpara yung sarili nila, di ba? Yung sinasabi na, naku, buti ka pa, di ba? Meron ka ng napundar, meron ka ng bahay, meron ka ng sasakyan. Uy, si nagpakasal na, di ba? Tapos ikaw, you're still trying to figure out what to do next, things mga ka-aksyon, di ba, na dapat mong gawin, di ba? But, alam niyo mga ka-aksyon, nung nakita ko yung kasi nagmamotor si Action Angel, di ba? Nagmamotor siya. So, yung traffic lights, mga ka-aksyon, kung papansinin po ninyo, di ba may color yon na red, di ba? And then, merong green, and then yung yellow, mga ka-aksyon, diba? So, each color, nag-i-indicate yun ng, yung di ba? So, kung titignan po natin yun, napansin ko lang nung, kasi may traffic light dun sa may junction. Alam niyo ba na yung red sa traffic light, hindi siya nagstay na red forever, diba, mga ka-aksyon? Ano bang ibig kong sabihin? Ano bang ibig sabihin ng Action Angel? It's not about the traffic lights, mga ka-aksyon, pero yung buhay kasi natin. Sometimes we really do have to stop, wait, and then let other go first, mga ka-aksyon. Diba? Napakaganda ng realization sa buhay. Diba? Kailangan nating mag-stop, mag-wait, and then hayaan natin na yung ibang tao yung mauna. Diba? Just like sa traffic, mga ka-aksyon, sa traffic lights, diba? O yung iba, andar na, ikaw nakastay ka pa, mga ka-aksyon. Pero, hindi ibig sabihin nun na ganun na lang yung buhay mo forever, 'di ba? Na magstay ka doon. It doesn't mean mga ka-aksyon na kapag nakastop ka, may na-miss kang chance sa buhay mo. Maybe mga ka-aksyon, yung tinatahak nating kalsada, alam niyo yun, mas kailangan pa niya ng more time before ka
makausad, 'di ba? Nagigets nyo? Sana nagigets nyo po mga ka-aksyon. 'Di ba? Sometimes ganun hindi ka na pag-iiwanan. Hindi ka naiwan. Hindi ka hindi dun sa part na hindi ka umuusad. Maybe kailangan mo lang mag-wait pa ng konti. Kailangan mo pa ng time ng konti para before ka mag-move, mga ka-aksyon. And then sabi nga nila, wag daw natin i-rush ang buhay. Tama, mga ka-aksyon. Hindi dahil nakita mo yung harap mo, naka-go na siya, 'di ba? Ang layo na ng narating niya, 'di ba? So, wag natin i-rush, mga ka-aksyon. At when your life turns green, 'di ba? Alam nyo na, mga ka-aksyon, na okay, ito na to. It's time to go, 'di ba? Napakaganda, 'di ba, mga ka-aksyon? Napakaganda ng traffic lights kung inyo pong iintindihin mabuti, 'di ba? It's not about sa mga sasakyan, hindi siya tungkol sa traffic lights, mga ka-aksyon, but it's about life. Na minsan may mga taong nauuna sa atin, 'di ba? Pero hindi ibig sabihin nun na napag-iwanan tayo, 'di ba? Mas kailangan lang natin mag-wait, mag-stop, and then pag nag-green na yung life natin, so yun na yung time natin to go, mga ka-aksyon. Diba? So sa lahat ng mga ka-aksyon natin na iniisip-isip yung future, diba? Kasi oo nga naman, mga ka-aksyon, sino ba naman ang taong hindi makakapag-isip, diba? Kumbaga, mababalisa, 'di ba? Kapag nakikita mo, ako nga, mga ka-aksyon, yung mga mga ka-batch ko dati, may mga anak na sila, 'di ba? I have a friend, mga ka-aksyon, may mga kaibigan ako, nakadalawa ng anak, 'di ba? Pero di ko iniisip na parang, kasi sabi nga, one of my favorite, mga ka-aksyon, na line sa kanta ng Bini na buhay ay di karera, sabi niya. Totoo 'yun. 'Di ba? Walang hindi dapat makipag-unahan, 'di ba? Kasi ang buhay ay di karera. Gusto ko lang i-share sa inyo 'to, mga ka-aksyon. Sakali man na iniisip-isip natin, 'di ba? Lalo na kasi ngayon sa panahon natin na andali lang i-compare ang buhay. Huwag niyo isipin na kayo po ay pag-iiwanan. Kailangan niyo lang na mag-wait. Tapos pag go na, time na ninyo, mga ka-aksyon. Yun lang. Gusto kong i-share sa inyo, mga ka-aksyon. Antayin nyo kung kailan kayo mag-bloom. Talaga. Pero remember, dapat meron kayong ginagawa. Diba? Sabi dito, magandang hapon, anak Angel. Happy Wednesday. Happy Wednesday po, Nanay Vivian Olarte. Diyan po yan sa may Tubao, La Union. Magandang hapon po. Kumusta po kayo, Nanay Vivian? Sana ay nasa maayos po kayong kalagayan. Sabi dito ni Ma'am Malu Malanuma, way back Wednesday, diba? Blooming si Action Angel, do my inspired awa, stay inspired, smile because smile is contagious. So, tama po, diba? Sabi nga nila, mga ka-aksyon, kapag ikaw daw ay nakangiti, diba? Or minsan, yun daw yung hindi mo alam na pa-smile mo yung isang tao na may pinagdadaanan sa buhay, diba? You become someone's kumbaga happiness, mga ka-aksyon, or ikaw yung naging dahilan din kung bakit yung tao na yun ngumiti din. 'Di ba? Kasi alam nyo, hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan ng bawat isa, 'di ba? So, smile free lang yan, mga ka-aksyon, 'di ba? Kaysa naman makasabat ka dyan, Ilocano, kaysa makasalubong ka dyan nakasimangot, 'di ba? Parang bigat tuloy ng buhay. So, smile, 'di ba? Kasi free lang yan. Libre lang ang ngumiti, mga ka-aksyon. 'Diba? So, piliin natin lagi na ngumiti. 'Diba? Wag naman yung ngitian mo yung yung mag-isa kang nakangiti. 'Diba? Sa inyo pong lahat, smile, mga ka-aksyon, good afternoon din po. Sabi dito, good afternoon, Madam Angel. Galing po yan kay Madam Robena de Vera. Feeling ko si Madam Robena talagang nabihag niya si Sir Ronald sa kanyang mga matatamis na ngiti, di ba? Mas matamis pa sa mangga. Mangga ng Gimaras. Di ba? Feeling ko nabihag niya sa kanyang smile. Kasi naka-smile siya sa DP niya, sir, eh. So, ibig sabihin talagang, wow. Ay, hindi, sir. I-edit ko na i-smile natin yan. Diba? Feeling ko nabihag niya sa kanyang mga matatamis na ngiti. Mas matamis pa sa asukal.
Sabi dito, hello Ma'am Angel, good afternoon. Good afternoon din po, Engineer Rosario Montemayor Passion. Ito rin, napakaganda rin ng kanyang smile naman. Good afternoon Madam Angel, pa-shout out. Yan, shout out natin si Ate May Anbasa, si Maynard, si Saysay, si Kuya Caldo. Ayan. Yan kasi mga palayaw eh. Alam nyo, hindi ko alam yung mga ano nila sa yung mga totoong pangalan nila. Kilala ko sila dun sa mga palayaw nila, mga nickname, diba? Oo, kasi minsan ang hirap na nga naman, diba? Oo, lalo na kapag yun ay naririnig mo, yun ang sasabihin, diba? Maganda ka pa sa hapon, Ma'am Angel. Sabi, oy, totoo yun ha. Check mo sa comment section. Pa-shoutout po sa dalawa kong anak na si Jeff. Ayan, si Jeff at si G-Boy. Ingat sa biyahe mga anak. Naku, mag-iingat po kayo. Mag-iingat si Jefferson. Tsaka si G-Boy, mula po yan kay Madam Julia Madriaga Marquez. Ang Madriaga Marquez family, mag-iingat din po kayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Madam Julia, see you po on Sunday. Sana po ay makapag-church po kayo. Magandang hapon po sa inyo at sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon. Maganda at ma-aksyong hapon po, Action Angel. Kumusta po kayo? Sensya na po kayo if now lang may nakapag-chat sa inyo kasi po medyo busy sa nakaraang days. Pero naka-tune in pa rin mi sa Action Radio, especially sa program nyong LNU. Ingat po, God bless po always. Keep safe and have a blessed Wednesday afternoon po, Action Angel. Mula po yan kay Nanay Chrissy Fabilaison ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Mamaya mga action, babasahin din po natin yung iba pa ninyong mga pabati at mga kwento po natin. Pero oras natin, eksaktong 1:00 ng hapon at pansamantala magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna. Kesa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipangalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo!
Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sed Panyawan Coffee Mix. Before po, nahihirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpupo. Constipated ka ba dati mo? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Seed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sed Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sed Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ika-6 na utos, huwag kang makiapid. Ika-7 utos, huwag kang magnakaw. Ika-8 utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ika-9 na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ika-10 utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Oras po natin mga ka-aksyon, 8 minuto makalipas ang 1:00 ng hapon at tayo po'y nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Magandang hapon pa rin po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Good afternoon, naimbag na malam, kada kayo amin. Awan labas na. Wow, nilahat.
Kasama niyo pa rin po ang inyo pong lingkod. Ako po ito si Action Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. At welcome muli mga ka-aksyon dito po sa programang Love Notes Unlimited ng Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig na nais po niyong ibahagi sa amin pong programa, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon ng mga nais po ninyong batiin, ng mga kapamilya, ayan, mga kaibigan, special someone. Pwede niyo po yung i-shout out sa amin pong comment section. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. So, shout out natin si Anderson Jacoba. Di ba dyan ka sa may sa may Tubuan, di ba? Tubuan ba? Dyan sa may Labrador, ayan. Pa-shout out ma'am, di ba? Shout out natin si Anderson. Yan, dyan sa may Labrador. Oo, parang last year pa ba? O last year pa yun. Yung nagkaroon kami ng Operation Tulong dyan. Diba? Tapos isa si SK ba siya nun? Diba? Kasama din namin dun sa tawag doon, namitas ng mga prutas. Hindi ko alam kung saan yun mga ka-action pero dyan sa may Tubuan, dyan sa may Labrador. Shoutout natin si Anderson. Kamusta ka na? Good afternoon sa'yo. Shoutout din natin si Joshua Estrada. Ayan. Pa-shoutout po from UEP. Yan sa may ano ba magitin dito? University of Eastern Tama ba? Ordaneta ba? Ano doon? Ibuin mo kasi, mamaya iba kasi. Ordaneta Eastern hindi ko alam UEP. Ano yun? Anong acronym nung UEP? University of Eastern Pangasinan. Okay. Ala ko iba yung mabanggit ko dito, di ba? Yeah, shoutout natin si Joshua Estrada sa mga kaklase mo, di ba? Sa prof, shoutout natin mga prof. Shoutout lahat. Pero shoutout natin Joshua Estrada. Good afternoon. Kamusta ka naman? Sana ay okay ka lang, di ba? At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, magandang hapon po. Sir Alfredo Mendoza, good afternoon, sir. Maraming salamat po sa pag-tune in. Kay Alexander James Navarro, may PM po ako sa inyo. Ay, hindi na ako nagbabasa kasi pag hindi ko nababasa. Pasensya, mga ka-aksyon, natatabunan. Sa dami ba naman ng GC? Diba? Kaway-kaway sa mga ka-aksyon nating nakaka-relate, diba? Hindi na nababasa yung mga messages kasi sa sobrang dami ng GC, 'di ba? Kahit 3 lang kayo, may GC pa rin. 'Di ba? Relate ba kayo mga ka-aksyon? Lalo na yung mga nag-aaral diyan, yung mga estudyante. Nako, may mga GC in every subject nila, 'di ba? Dari yung mathematics and the modern, may GC yan, 'di ba? May GC pa sa major, sa minor subjects, lahat mga ka-aksyon, creative writing, 'di ba? May GC pa yung sa kasama sa mga prof nila, diba? Dami. Kaya natatabunan mga ka-aksyon, diba? Relate din yung mga estudyante, gaya ni Joshua. Diba? Yun naman mga ka-aksyon. Pero kahapon po, pinag-usapan natin yung istorya tungkol sa pikot, yan, or pinikot, diba mga ka-aksyon? Kumbaga ay, pagsasearch kasi yung meaning niya, nakalagay doon parang forced marriage, kumbaga gawa ng pressure, ganyan, na hindi mo mahal yung isang tao. O di kaya naman napaano lang, kumbaga, andun na kasi, mga ka-aksyon, wala na siyang magawa, na pressure na, yan. Saan na po si Sir Alex, ma'am? Ay, naku, hindi mo nabalitaan. Alam, hindi nabalitaan ni Anderson. Siguro maglaan tayo ng konting oras para alalahanin. Hindi, joke lang. Siya? Si Alex ay, naku, hindi nyo nabalitaan kasi. Sir Alex daw, sir. Si Sir Alex. Alam, hindi nila nabalitaan, sir, no? Medyo nakakalungkot man. Si Alex. Hinahanap ni Anderson yung sa sir? Nakakalungkot mang sabihin, pero wala na siya. Umalis na.
Oo. Medyo kinabahan daw si Andrea. Hindi, ano na siya. Kumbaga, may mga ganun eh. Talagang umaalis. Ewan ko ba doon sa taong yun? Ayan. Ayan, happy birthday sa apo si Dandan Lopez Abisha. Gandang hapon, Action Angel. Kain mamaya. Opo, ayun, hindi pa po ako nanananghalian kasi medyo late po yung breakfast, diba? So mamaya siguro mga alauna, ganyan. Alauna 30, ganyan. Gutom na ako. So sabi ko mamaya na lang kakain, diba? Pero ngayon nagugutom na siya, diba? Kaway-kaway sa mga kagaya kong ganyan. Pero ito po mga ka-action, batiin po natin ng happy birthday, mga ka-action. Si Dandan Lopez Abisha, yan. Pakain natin itong, kung pwedeng magpatugtog, mga ka-action, ng happy birthday song. Happy birthday kay Dandan Lopez Abisha. Tama po ba yung natin? Happy birthday sa iyo. At sa mga nagdiriwang pa ng mga kaarawan po nila, mga anniversaries, ganyan, mga monthsary, diba? Kahit mga 1 week pa lang, pwede yan, i-celebrate nyo yan, mga ka-action. Okay lang yan, diba? At sa inyo pong lahat, mga ka-action, good afternoon po. Kay Tito Benlo Lopez, magandang hapon po. At sa inyo pong lahat, mga ka-action, good afternoon. Samahan po ninyo ako, mga ka-action, pag-usapan po natin yung mga kwento po natin na sinend po sa atin ng atin pong letter sender ngayong araw po ng Miyerkules, mga ka-action. Pero pag-usapan muna natin saglit yung kwento po natin kahapon. So kahapon ay kwentong pinikot niya ang kanyang asawa, mga ka-action. At hanggang ngayon, ay hindi pa rin siya napapatawad. Alam nyo kasi, mga ka-action, hindi din natin masisisi ang isang tao, diba? Na kumbaga, hindi tayo magawang mahalin, mga ka-action. Kasi, sabi ko nga, lahat ng ginagawa natin, masama or kabutihan, talagang sa pagsama-sama may consequence yan, diba? Pag mabuti, siguro ganda din ang babalik sa atin, mga ka-action, diba? So, ganoon po yun. So, sa letter sender natin, ang ginawa mo mali, mga ka-action, mali na hindi mo tinayuan kung ano yung tama, 'di ba? Dahil nga rin syempre kasi, mga ka-action, sa sobrang pagmamahal niya sa taong gusto niya, nagawa niyang lokohin, mga ka-action, no? O di ka naman lokohin yung family niya para ipakasal siya, mga ka-action, no? Pero syempre tawag dito, hindi din naman naging masaya, mga ka-action, yung pagsasama po nila, 'di ba? Kasi nakuha niya yung gusto niya napakasalan niya yung taong gusto niya, pero hindi niya nakuha yung puso, mga ka-action, 'di ba? Ay, sobrang sad. 'Di ba? Pwedeng makasama mo yung isang tao, sabihin natin, pwedeng siya yung mapakasalan mo, 'di ba? Pero never mong makukuha yung puso niya, 'di ba? Hindi mo pwedeng turuan ng pusong mahalin mo ako, mahalin ka ng taong yan, diba? Kasi diba, mga ka-action, kapag mahal ka talaga ng isang tao, kung saan niya ipaparamdam, diba? Ibibigay yung pagmamahal na yon, diba? Na hindi mo kailangang i-force yung sarili mo, ipagpilitan na, uy, mahalin mo naman ako, diba? Pag love kasi, mga ka-action, kapag mahal ka ng tao, hindi ka makaawang mahalin ka niyan, diba? So, sa letter sender natin, sana ay ginawa mo na lang kung ano yung tama, diba? Para hindi ka kumbaga nagsasuffer, diba? Yan yung nararanasan mo ngayon na nasasaktan ka kasi feeling mo hindi ka mahal at hindi nakikita lahat ng ginagawa mo, consequence yan ng ginawa mo noon, diba? Hindi naman sa sinasabi kong sama-sama mo, yan ang bagay sa'yo, diba? Pero yun ang realidad, mga ka-action, na kung ano ang ginawa mo, masama yan, may consequence yan, mga ka-action, diba? So siguro, sabi nga nila, anihin mo kung ano yung itinanim mo, diba? Kung mabuti ang itinanim mo, mabuti ang babalik sa'yo, mga ka-action, diba? Ganun lang naman po yun. So, sa letter sender natin, sana ay mapatawad ka niya, diba? Sana wag tayong umabot dun sa point, mga ka-action, na dahil gustong-gusto natin yung isang tao, gagawa tayo ng mali, diba? Gagawa tayo ng kasalanan para lang
makuha yung pagmamahal na gusto natin sa tao na yun. Na alam naman natin never na makukuha, mga ka-aksyon. So, dapat ang love, hindi yan fino-force, hindi yan pinipilit, diba, mga ka-aksyon? Yun naman po ang gusto kong sabihin sa inyo. Sana wag kayong umabot sa point na lahat tayo, mga ka-aksyon, makagawa tayo ng masama, diba? Dahil lang mahal na mahal natin yung isang tao. Kasi kapag mahal ka, pipiliin ka, mga ka-aksyon, diba? Ipaparamdam sa'yo mahal na mahal ka. Na hindi mo kailangang mag-ask na mahalin ka, makaawa, mga ka-aksyon, ano man ang gawin mo, diba? Gumawa ng mga bagay na hindi mo dapat ginagawa or gagawin, mga ka-aksyon. Yun lang naman po yung gusto nating sabihin sa lahat ng mga ka-aksyon po natin, diba? At yun lang, sana ay noong una, ginawa mo kung ano yung tama, mga ka-aksyon. Pero nandyan ka na rin lang, ay pagdasal mo na mapatawad ka ng iyong asawa, mga ka-aksyon, diba? Para hindi ka nahihirapan, hindi kayo nahihirapan, o... Para hindi nahihirapan, patawag ko. Para hindi nahihirapan, diba? Para maging masaya. At sabi nga nila, may mga ibang relasyon din naman, natututunan nilang mahalin, mga ka-aksyon. Pero hindi lahat ganyan ang nangyayari, diba? Hindi lahat happy ending, ganyan. Masaya yung kahihinatnan, diba? So, yan ay bunga talaga ng nagawa mo noon. Sana ay mapatawad ka niya. Sana ay makapagsimula kayo ulit. Sana ay makuha mo maramdaman mo kung ano yung love na deserve mo. Mamaya, mga ka-aksyon, babasahin po natin yung atin pong kwento ngayong araw pong ito. Oras po natin, 1:20 ng hapon, at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko, no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-ehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti
Niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-ehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. SED Liniment. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. SED Liniment. Oras po natin mga ka-aksyon. 1:28 na po ng hapon at tayo po nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin po Action Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Para
Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, pwede nyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. At pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz mga ka-aksyon. Good afternoon po kay Kuya Roldan Palma. Ayan, sa asawa po ng mga ka-aksyon na partner po ni Ate Susana. Ayan, shoutout po kay Kuya Roldan Palma. Sabi dito, Action Angel, sama ka, punta tayo makikain din. Sige po. Basta talaga sa Action Angel. Sige po. Sige po, agad. Sige po, At magandang hapon din po kay Nanay Christy Fabulayson ng Dumalandan Westling, Gayan, Pangasinan. Kay Jomar, ayan, kay Jomar Imasa, ayan. Magandang hapon sa iyo, Jomar. Yung batch ko dati ng senior high, ayan. At kay Sir Griego Angelito Bolinas, magandang hapon po sa inyo. Kay Janelle Lyson Solbita, good afternoon, Janelle. At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon na mga nakatutok pa po sa atin sa mga oras po na ito, good afternoon po. Kay Sir Mike Fernandez, good afternoon, Ma'am Angel. Good afternoon din po, Sir Mike. Kumusta po kayo? Kamusta na po ang area po ninyo ngayon? Diyan pa sa may Manibukling, Gayan, Sir. Kamusta po dyan? At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, magandang hapon po. Pero ito po, mga ka-aksyon, basahin na po natin. Ito hong atin pong sulat ngayong araw po ng Miyerkules. Sana po ay samahan po ninyo ako, mga ka-aksyon, na basahin at bigyan po ng advice ang atin pong letter sender. Isang maaksyong hapon po, Aksyon Angel. Pwede po bang wag niyo lang pong banggitin ang pangalan ko? Dahil baka makilala po ako, mga ka-aksyon. Gusto ko lamang pong i-share ang aking kwento. By the way, 8 months na po kami ng boyfriend ko at feeling ko siya na ang the one. Months pa lang kami, pero feeling ko parang matagal na kaming mag-asawa. Hindi ko naman sinasabi na perfect ang boyfriend ko o sure na ako na siya na ang makakasama ko habang buhay. Pero iba talaga yung comfort level na meron kami compared sa mga naging relationships ko before. For example, kapag may masakit sa akin, siya mismo ang nag-aasikaso. Hindi siya maarte or uncomfortable kapag kailangan niya akong tulungan sa mga bagay na normally nakakahiya gawin in front of a partner. Kapag masama ang pakiramdam ko, siya yung nagre-remind sa akin na kumain, uminom ng tubig, o di kaya naman ay magpahinga. At kahit sa mga away namin, may moments na hindi nawawala yung concern niya sa akin. May time na sobrang init ng away namin, pero napansin niyang hindi pa ako kumakain. Siya pa rin yung nag-abot ng pagkain at sinabihan akong kumain muna. Naiinis pa ako nun sa kanya. Pero natawa na lang ako kasi paano ka ba makikipagtalo sa taong iniisip pa rin kung kumain ka na? Another thing na sobrang bago sa akin ngayon is how comfortable he makes me feel about my body. Pawisin ako, minsan hindi ako nakakapag-shave agad and there are things about myself na dati sobrang conscious ako. Pero pagkasama ko siya, hindi ko kailangan mag-effort na laging maging presentable. Sinasabihan niya pa nga ako, Action Angel, na huwag akong mahiya dahil
normal lang daw naman lahat yun. May mga moments din na ginagawa namin yung mga bagay na sobrang saya. Kumakain kami together, naglilinis, nagpapahinga sa bahay, or minsan, wala lang kaming ginagawa pero komportable pa rin kami sa isa't isa. Sa mga naging ex ko kasi Action Angel, hindi ko naranasan yung ganitong level ng comfort. Dati parang kailangan ko laging maging conscious kung paano ako titignan ng partner ko. Ngayon, parang hindi ko na kailangang mag-filter ng sarili ko every second. Yung tipong tanggap ako kung sino ako, kahit wala akong ayos, hindi ako nakadamit ng maganda. Kaya minsan napapaisip ako mga ka-aksyon, ganito ba talaga kapag nakilala mo na yung taong compatible talaga para sa'yo? 8 months pa lang kami, pero bakit parang ang natural na ng relationship namin? Hindi naman kami married and hindi ko rin gustong mag-assume agad. Pero yung treatment niya sa akin makes me feel na parang may future talaga kami. Yun ang nararamdaman ko, mga ka-aksyon. Hindi ko naman hinihingi na sabihan niya agad na siya na ang the one, mga ka-aksyon. At yun ang sinabi niya sa akin. Pero curious lang ako kung may naka-experience na rin ba ng ganitong relationship. Yung hindi naman kayo matagal pa together. Wala pa kayo 1 taon or 2 taon. Or hindi pa kayo magkarelasyon ng mahabang panahon. Yung hindi naman kayo matagal pa together pero sobrang komportable na kayo sa isa't isa. Na parang matagal na kayo. Normal ba itong feeling na ito, Action Angel? Or sign talaga na you found someone you genuinely feel safe with? Yun lang naman po ang gustong i-share. Nagmamahal, Blank. Ba't naman tinakpan yung, ba't naman hindi pinasabi yung pangalan? Ang ganda ng ano. Hindi siguro nahihiya. Kasi may mga ganun mga ka-action di ba? Na uncomfortable na i-share. Or di ka naman, nasi-share nila pero yung name. So, okay yan mga ka-action, Siguro mga ka-action, yung comfort na nararamdaman mo, is definitely a good sign mga ka-action. Pero hindi automatic na the one or siya na talaga mga ka-action, diba? For me, parang 8 months, parang relatively early pa rin mga ka-action diba? So, enjoy nyo muna yung relationship, mga ka-action. Baka yun yung sinasabi nilang, nako, sa una lang yan. Diba? Siguro yung 8 months, parang maaga pa for me para sabihin mong siya na yung the one, mga ka-action. Well, lagi nga naman nilang sinasabi, wala naman sa tagal yan or sa ikli ng relationship. Kasi kapag na-feel mong siya na raw, diba? Pero siguro sa letter sender natin, enjoy nyo muna yung relationship while kinukontinue mong i-observe paano kanya tratuhin, diba? During mga sobrang hirap na mga sitwasyon, diba? Mas importante kung consistent yung respect, communication, values, and the effort niya habang tumatagal. Doon mo mas nasusubok kasi mga ka-action Diba? Doon mo mas makikita pa kung talagang consistent siya, hanggang saan ba yung kaya niyang tiisin, hanggang saan ba yung consistency na yan, mga ka-action. Kasi totoo, sabi nila, yung kasyutan, yung ganyan daw, baga sa una lang sinasabi nila. Pero may mga iba naman talaga mga ka-action na hanggang pagtanda, di ba? Kahit sila na yung mag-asawa, nagkatuluyan, nanatili pa rin yung, alam niyo yung pagiging sweet, mga ka-action, pagiging romantic, di ba? O may mga ganong tao, mga ka-action, talagang hindi nagbabago. So, magandang sign yan, yung hindi kanya pinaparamdam na kailangan maging perfect para mahalin ka, mga ka-action, di ba? Walking red flag. Red flag, green flag.
'Diba? Maganda yan. Maganda yan na pinaparamdam niya sa'yo na sabi mo nga, hindi mo yun na-experience, hindi mo yun naramdaman sa mga past relationship mo, 'di ba? So, I'm happy for you, girl, 'di ba? Na napunta ka sa ganyan. So, sana ay magtuloy-tuloy. Sana ay hindi lang sa una, 'di ba? Yung consistency na yan. Hindi lang sa una siya maging sweet, maging maalaga, 'di ba? Hindi lang sa una niya iparamdam na mahal ka niya, kundi forever, 'di ba? So, yung pagiging comfortable naman sa katawan at ordinary moments is one thing, mga ka-aksyon, pero kailangan mong makita rin, diba? So, ask yourself kung safe ka rin ba emotionally, nire-respeto ba niya yung boundaries mo, at kaya niyo bang ayusin yung mga conflict without hurting each other, diba? Hindi lang naman kasi sa part na inaalagaan ka niya, diba? Pag masama yung pakiramdam mo, hindi lang sa part na tanggap ka niya bilang ikaw, diba? Hindi ka man nakapag-ayos, diba? Pero dun sa part na yun, mga ka-aksyon, ganda rin naman kasi, diba? Mapunta ka sa relationship na you feel safe, diba? Alam mo, hindi mo ma-feel kumbaga, yung sa insecurities, ganyan, wala ka na-feel na insecurities, hindi mo na-feel na parang pinaparamdam niya sa'yo na may kulang sa'yo, diba? Sa mata niya, you're perfect, diba? You're almost perfect, diba? Pero mamaya, mga ka-aksyon, magdaragdag pa po tayo ng atin pong mga advice. Oras natin, 1:40 ng hapon, at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito, mga ka-aksyon, na nanatiling mapayapa sa pangkahalatan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kaugnay sa nalalapita na kauna-unang parliamentary elections. Sinabi po yan ng Commission on Elections or COMELEC. Ito ay sa kabila ng isang insidente na may kaugnayan sa halalan na iniulat sa rehiyon. Aniya, makikipagpulong ang mga opisyal ng COMELEC sa Department of Interior and Local Government, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at iba pang security officials para masuri ang peace and order situation sa rehiyon. Sinabi ni Garcia na mahigpit ang koordinasyon ng COMELEC sa mga ahensya ng seguridad upang matiyak na magiging mapayapa at maayos ang eleksyon. Nagtalaga ang mga otoridad ng karagdagang security personnel kasunod ng pananambang sa convoy ni Barma Interim Chief Minister Abdul Rauf o Sami Gambara Makakwa sa barangay Dulangan, Dato Odina, Sinsuat, Maguindanao del Norte noong August 15. Nauna lang sinabi ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na natural na paramihin ang mga security personnel sa mga lugar na binabantayan para sa mga potensyal na banta. Noong August 15, si Makakwa at ang kanyang mga kasama ay nakatakas ng hindi nasaktan matapos tambangan ng mga armadong salarin ng kanilang convoy sa Dato Odin, Sinsuat. Naglalakbay si Makakwa mula sa kanyang bayan sa barangay Gambara, Mother Kabuntalan nang nangyari ang insidente. Sinabi ni Laudianco na itinuturing ng Paul Body ang pananambang bilang isang insidente na may kaugnayan sa mga halalan o sa halalan at nagpahayag ng pag-asa na ito ay isang isolated na kaso. Sinuri din ng PNP ang pananambang sa convoy ng Makakwa bilang isang suspected election-related incident. At yan ang balita sa oras na ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwasher. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at di kitang bakterya sa hugasin.
Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charpabon, bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charpabon, bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC. May solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail. Tibay ang kasama sa bawat gawa. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. SED Liniment. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. SED Liniment. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven EasyPay, PayMaya, GCash. Pamana Water Corporation
Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay, Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saidanom at Bilay. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:49 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po Action Angel Peralta sa ating pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Dahil nasa huling yugto na po tayo ng ating pong program, advice na po sa atin pong letter sender. Sa ating letter sender, sabi ko nga, it's too early to tell, 'di ba? Para sa akin. Though good for you, 'di ba? Masaya tayo na ganyan ang boyfriend mo, but be ready mga ka-aksyon, maging handa ka kasi syempre habang tumatagal kasi ang relationship, mga ka-aksyon talagang mas, alam mo yun, parang ano siya by level, 'di ba? Hindi laging butterflies, 'di ba? Hindi laging masaya, mga ka-aksyon, 'di ba? Ang relationship hindi laging puro sweet, ganyan. 'Di ba? May dadaan din kayo sa pait. Oh, grabe sa Action Angel. Hindi. What I mean, mga ka-aksyon, susubukin ng relationship ninyo, 'di ba? Ganon din naman sa mga mag-asawa, mga ka-aksyon, 'di ba? Hindi laging masaya, hindi laging rainbows or alam niyo, payapa, mga ka-aksyon, 'di ba? May mga darating na pagsubok, 'di ba? Eventually, sa letter sender natin, hindi pwedeng ito sa lahat din, 'di ba? Kunwari nakatagpo kayo ng parang sa letter sender natin, 'di ba? Kunwari nakatagpo kayo, mga ka-aksyon, ng parang sa letter sender natin, 'di ba? Eventually balat. Pagkasinan. Hindi. Eventually, pero mga ka-aksyon, hindi pwedeng si boyfriend mo lang lagi umiintindi, 'di ba? Nagko-compromise, mga ka-aksyon. He will need you, mga ka-aksyon, ano? Kakailanganin ka din niya, gaya ng kailangan mo siya, 'di ba? So, hindi laging ikaw yung nagpapabebe, mga ganyan, 'di ba? The important part sa relationship para sa akin, mga ka-aksyon, isa sa mga nakita ko, is dapat nandun yung emotional and spiritual growth ng isang lalaki, mga ka-aksyon. Importante yan, 'di ba? Another, dapat he leads you closer to God. Yan yung kumbaga natutunan ko sa relationship, mga ka-aksyon, na meron ako ngayon. He fears the Lord, mga ka-aksyon. And he loves the Lord more than you, 'di ba? More than me. 'Yun ang maganda, mga ka-aksyon, 'di ba? So, nakita ko 'yan sa relationship na meron ako ngayon, 'di ba? Nag-ano ng sarili. Hindi, dapat ganoon kasi, mga ka-aksyon, 'di ba? Yung maging standard, 'di ba? Maging batayan, 'di ba? Ano ng mga kabataan ngayon, 'di ba? Kasi isipin niyo na lang, you're not looking for for, kumbaga, alam mo yun? Kasi maraming mga kabataan parang collect on collect and select, ganun, 'di ba? Dapat hanapin niyo talagang yung may plano, ganyan, makakasama niyo talaga. And especially, sabi ko nga kanina, yung ililid ka closer to God, and then he fears the Lord, 'di ba? He loves the Lord more than you, yung ganun. So, after siguro ng makikita nyo yan, i-reveal din sa inyo yan, diba? Kung ano yung heart ng mga partner ninyo, mga ka-aksyon. Siguro sa letter sender natin, mag-observe ka muna. Consistent ba yung behavior niya? Tumutugma ba sa personality niya? Pero ang pinaka-importante is pray for guidance and wisdom. Kasi if you have a relationship with God, the Lord, mga ka-aksyon, makikita mo yan Siyempre, ang analogy ko dyan, kung malinis ka sa bahay, alam mo ang itsura ng marumi, di ba? Ang totoong naman dyan, mga ka-aksyon, makikita mo naman yun, di ba? Makikita mo din yung kaibahan, di ba? So, yun lang. Siguro dapat parehas kayo is mag-grow emotionally and spiritually, di ba?
and in faith, mga ka-aksyon. Yun lang naman po gusto ko sabihin sa inyong lahat. And then, pray for your relationship, mga ka-aksyon, diba? Pray for each other. Yun ang importante, diba? Na natutunan ko. Yun yung natututunan ko, mga ka-aksyon, ano? As of now, as of the moment, diba? So, sa letter sender natin, 8 months, diba? Pero malay mo naman, diba? Kasi kapag nakita ka naman ng lalaki na ito na yun, diba? O, talagang magiging sigurado siya. Dapat, alam mo dun kung may plano ba siya, ganyan, diba? Kasi may mga tao naman na 1 month lang nagkakilala, 2 months, ganyan. Nag-propose na agad, diba? Yung lalaki, diba? So, may mga iba ganun, mga ka-aksyon. Pero hindi ibig sabihin na ganun, kabilis sa kanila. Hindi ibig sabihin na ganun din dapat sa'yo, mga ka-aksyon. So, nga lang, dahan-dahan, ganyan, mga ka-aksyon, diba? I-enjoy mo lang yung moment muna, diba? At naiintindihan kita kasi sabi mo nga galing ka sa mga sabihin natin failed relationships, diba? Sa mga ex mo, hindi mo naramdaman yun, diba? So, mabuti sa'yo, diba? Masaya ako para sa'yo. Kasi syempre, lahat naman tayo makakasyanangad natin na magkaroon ng relationship, diba? Na feel natin safe tayo. Safe po kayo, mga ka-aksyon. Yung tipo na inaalagaan kayo, di ba? Minamahal kayo ng tama. So, for the longest time siguro na nakaranas ka ng hindi maganda sa mga naging karelasyon mo, congratulations, di ba? At sana ay maging maayos ang relationship ninyo. Sana magtagal kayo. At kung para talaga kayo sa isa't isa, kayo magkakatuluyan, mga ka-aksyon. Pero for the meantime, mag-pray mga relationship and then wisdom, guidance, mga ka-aksyon, diba? Sa letter sender natin para magtagal ang relationship ninyo and alagaan din, ano? Alagaan ang relationship. Ayan. At mag-grow emotionally and spiritually. Yun lang naman, mga ka-aksyon, gusto kong sabihin sa letter sender natin, ano? Sana ay nakinig ka, sana ay napakinggan mong advice natin. Pero nasa sa inyo yan kung paano nyo aalagaan din ang relationship, diba? Na mag-grow, lumalim pa yung love, mga ka-aksyon, yung pagkakakilala nyo sa isa't isa. O, yun. Siyempre, huwag din kakalimutan na hindi lang dapat siya yung may ginagawa sa relationship. Ikaw din, paramdam mo sa kanya na mahal mo siya. Yun na naman ang gusto nating sabihin sa atin pong letter sender, diba? Ayun lang naman, mga ka-aksyon, ang gusto kong sabihin. Oras natin. Naku, 4 na minuto na lamang po bago sumapit ang 2:00 ng hapon. At bago tayo magpaalam, batiin po muna natin yung mga tumutok sa atin via airwaves. Nandyan po Nanay Christy Fabilaison ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan, Sir Rinaldo Sr., Sir Rinaldo Jr., bawal yon. Bawal sabihin yun dito. Batiin din po natin Sir Peach, yan, Madam Juvie Resultay Bugawan ng Malimpag, Basista, Pangasinan. Good afternoon po sa inyo. Kay Auntie Mila Dumondon, nakita ko sumilip siya sa live natin. Dumondon family, kay Kuya Rolando Dumondon, dyan sa may Etivac, Cavite. Etivac, Cavite, kay Romel Dumondon, Ate Charlene, Ate Charmin Dumondon, kay kalimutan ko yung pangalan niya yung iba pa, mga ka-aksyon. At sa inyo pong lahat, sa mga nakinig po sa atin via airwaves, Sir Peach, yan. Good afternoon, Sir Manolito Mondero ng Orbistondo, kay Sir Eranio Paragas, Sir Rene Boy Paragas, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa atin naman pong Facebook Live, yung mga team online natin, Nanay Vivian Olarte, maraming salamat po. Madam Malu Malanum, good afternoon, smile po tayo. May kay Madam Robena de Vera ng Ambutal Kalasyaw. Ambutal Kalasyaw. Engineer Rosario Montemayor Pasyon, good afternoon po, Engineer. Ate May Anbasa, kay Saysay, ayan, kay Maynard. Kay Madam Julia Madriaga Marquez, kay Jeffrey at kay G-Boy, ang anak po niya, ingat-ingat po sa biyahe. Kay Sir Alfredo Mendoza, Alexander James Navarro, Anderson Jacoba, dyan sa may Tubuan, Labrador. Ayan.
Kay Joshua Estrada, dyan sa may University of Eastern Pangasinan. Tito Ben Laur Lopez, magandang hapon po. Maraming salamat po sa inyo. At kay Dandan Lopez, ayan, happy birthday ulit. Kay Kuya Roldan Palma, Sir Mike Fernandez ng Manibok Lingayen. Maraming salamat po sa inyo pong pagtutok, sir. Kay Madam Rosel Hugilon, kay Sir Alfredo, shoutout po sa inyo. At batiin din po natin Ma'am Mayan, ayan, kay Ma'am Mayan Parayno, ayan, nag-like po siya. Good afternoon po, Ma'am Mayan. Ganon din po kay Ate Riza D. Erneo Lariz, dyan sa may bayan po ng San Fabian. Sir Mel Aguilar, good afternoon, Sir Mel. Yung ano ko nga, gatas ng kalabaw. Humingi siya, no? Yun lang talagang alam. Di ba? Kay Sir Roberto Sanggalang Maikes, ang Maikes Diso family, dyan po yan sa may Lipit Tumang San Fabian, Pangasinan. Good afternoon din po. At kay Lawrence BJ Lopez. Hello. Good afternoon. Hello, Iba talaga yung ngiti, ano? Ayan, kay Sir Ronald, ayan, ang kabiyak, ang minamahal ni Madam Robena, ayan. Talagang, iba talaga, diba? Talagang, akalain mo yun, iba talaga eh. Pag tinamaan ka talaga sa pag-ibig, wala ka nang magagawa, kundi sundin ito. Ganon. At kay Janelle Lyson Solbita, hello Janelle. Kay Sir Griego Angelito Bolinas, magandang hapon po. At kay Jomar Kabuanga Imasa, good afternoon. Ayan, kaya so pa yung mababatiin natin mga ka-action. Sa lahat po ng mga tumutok, maraming salamat po sa inyong lahat. Oras natin, eksaktong 2:00 ng hapon at hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Nakasama po natin sa atin pong Master Control, Engineer Kenneth Villanueva. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po yung nakakwentuhan at nakasama. Ako po ito sa Action Angel Peralta. Bukas po ulit mga ka-aksyon, 2:30 hanggang 2:00 ng hapon. Pag-usapan po natin Usaping Pag-ibig. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1160